katatapos lamang ng isang malakihang press conference at in-announce nga doon na si Gia Wong na ang presidente at CEO. Nakaupo na pala si Gia. It's time na lumabas ng original will ni Adam Wong. Kinakot ba naman ako? Demotion? The nerve. Pwede niyang gawin sa'yo yun. So you better behave. Nasaan ang papeles na kinuha mo sa EA ko? Ito ba yun? Anong ginagawa ng hard drive na to dito sa opisina ni Dana? What a coincidence. Tama si Dana eh. Parang may sabwatan dito eh. Huwag mo akong itulad sa'yo na nagdidiin na inosente at wala namang kinalaman. David, I need you to come to the office right now. Kailangan namin ng tulong dito sa investigasyon. Kailangan mailayo lahat ang motibo sa atin. Ganyan talagang buhay. May malalaglag, may malalaglag. Pag nakita namin na nagkabanggaan kayo, namumukaan mo ba siya? Ito, shut up! God, I knew it. That guy's a fake. Sana umusad ng investigasyon, ano? Parang empleyado ang suspect, lalaki. Kailangan na natin umalis. As in now. Hindi kami nagplanta ng hard drive sa pangit mong bahay. Si Gab ang murderer. Imposibleng si Gab. Nandun siya nung anniversary party ni Papa. So ano ngayon, kumakampi ka sa kanila? Pinagtatanggol mo pa. Well, hindi ako magtataka. Parehas naman kayong bastardo. Walang kinalaman dito ang pagiging anak namin sa labas. Kung bubuksan mo lang yung mata mo at hindi puro pambibintang, sa nangyaring to, maaaring mapipilitan siyang ituro kung sino talaga ang kasabwat niya. Excuse me, are you saying that I'm judgmental? Oo. Oh, David. Sunod ka ng sunod dyan, ah. Kayo na ba? Oh my God, sorry. That's such a stupid question. Kayo na nga. Sundan mo na. Girlfriend mo. Yaman na sila. Huwag napansinin yan. Get ready. We're leaving. To where? Kay walang hiyang impaktang Amanda kung hindi si Gab. Sigurado ako, yung ina niya ang pasimuno niyan. My God! Nagpasok ako ng impaktan ng traidor sa opisina ko! Tara na! Let's go! Kukunin ko lang si Gab sa kanila. Diretso na kami ng presinto para maimbestigahan. David, sunod na kayo doon sa presinto. Papa-identify ko lang sa'yo si Gab kung siya ba talaga yung nakasabay mo. Sige. Hello? Ano? Bakit niyo inayaan makalis? Ha? May mga dala bang gamit? Sige, basta balitaan mo ko, ha? Okay, bye-bye. Ano? Don't tell me nagtakasa kayo nila Amanda. Hindi ho sapat yung hawak ng bantay namin para pigilan sila. Kung ano-ano kasi ang inuuna ninyo eh. Ang bagal! Lahat mali. Diretso na tayo sa airport. Pumunta tayo ng Thailand. Baka dito pa tayo mahuli, tas may kulong pa tayo dito. Hindi tayo makukulong. May plano na ako. Listen. Ibis takbuhan natin ang problema. Harapin natin to. I-deny mo na tinago mo yung hard drive sa opisina ni Dana. Malulusutan mo yan. Unang-una, ban ka sa building. So, paano ka makakapasok sa loob? Pangalawa, ang kapal-kapal ng suot mo ng araw na yon. So, kung makita ka ni David, mapapansin ka niya. Dahil makapal ang suot ng nakasabay niya. Eh, ma'am, paano kung... Walang paano kung. Basta sundin mo yung sinasabi ko. Wala kang kasalanan at hindi ka makukulong. Hindi ako papayag na makulong ka. Lahat gagawin ko para hindi mangyari yon. Mrs. Wong, hindi ho tama na basta-basta magkulong ng tao nang walang sapat na ebidensya and due process. Yung identification ni David ay hindi pa naman sigurado hanggat hindi niya personal na nakakaharap si Gab Del Mundo. Nakatakip ho, nakamask ho, yung nasa video. Gawin niyo na ang dapat niyong gawin. Kapag hindi niyo nahanap yung mag-ina na yan, didikdikin ko kayo. Wala akong kaming kinalaman sa krimen na sinasabi niyo. Hindi niyo kailangan mag-away. Mga away ako. Kasi eto na, nakawala pa. Oy, Gia, hindi lang ikaw naghahanap ng hustisya. Mas lalo na ako dahil ako ang asawa. Siguraduhin ninyo na mahahanap yung mag-ina na yan. Papatayin ko sila.
Kaya ikaw, lakasan mo yung loob mo. Tanggalin mo yung takot mo sa katawan. Malalagpasan din natin to. Kakayanin natin to. Pagkatapos kong magsalita, maiintindihan nila na wala kang kasalanan. Ma, anong gagawin mo? Ang tapusin ng lahat ng ito, once and for all. Basta dyan lang kayo sa area nila. Oo, umalis nga, pero hindi ibig sabihin nun tumakas na. Baka naman may pinuntahan lang. Basta abangan nyo na lang, ha? Balitaan nyo ako. Okay, salamat. Sir, Mr. Mundo. Saan kayo nagpunta? Lumabas, nag-ikot-ikot, nag-isip-isip. Mabutit nandito na kayo. Importante makausap ka namin. Doon tayo. Sandali. Anong nagawang mali ng anak ko? May nagplanta ng ebidensya sa opisina ni Dana Wong. Identified si Gab sa CCTV. Sir, ban ho ako sa building. Paano naman ho ako makakapasok doon? Identified? 100% sure? Kaya nga ho namin siya kakausapin. At may pinapunta na rin kami isang witness. Si David. Sige. Tawagin niyo siya kung kinakailangan. Pero hindi nang pinunta namin dito. Panahon na para magsalita ako. Jenny, I don't care kung magkano. Basta ihanap mo ako ng napakaraming private investigator para hanapin at damputin yung Amanda at Gab na yan. Naintindihan mo? Asikasuhin mo na yan ngayon na. God, wala nang social media accounts itong mag-inang to. How odd, halatang may tinatago. Iba talaga ang kutob ko kina Amanda nung una pa lang. Wala lang akong konkretong ebidensya, kaya nananahimik ako. Pero may point din naman si Dana. Kung wala si Gab sa scene of the crime, pwedeng si Amanda ang gumawa ng krimen. Or baka may inutusan siya. Sigurado ba kayo man na hindi niyo talaga nakita si Amanda nung gabing yun? Wala talaga anak. Si Adam, si Lucy at si Dana lang, tsaka yung guard. Sila lang talaga. Kahit nga yung sinasabi ni Lucy na hinabol niya at pinaputukan ng barel, hindi ko naman talaga nakita eh. Kung si Amanda talagang salarin, paano siya nakalabas at nakapasok ng building nang wala nakakita sa kanya? Ang dami mga pulis doon, investigador. Paano siya nakalusot? Siya, 15 floors ang Dragon Empire. Plus, 4 na basement parking. Napakalawak ng lugar. Ilan pang mga investigators ang nag-search sa area. Napakaraming entrance and exit. At ang dami pwedeng pasukan ng murderer. Matagal ko na itong dala-dala sa loob ko. Akala ko pwede kong itago habang buhay. Pero hindi pala. Mahirap. Alam ko kung sinong pumatay at bumaril kay Adam Wong. Kitang-kita ko. Okay. Nakita ko yung memo ng security office. Night before na nangyaring anniversary, pinasara nila ang lahat ng entrance at exit ng building. Ang binuksan lang nila yung main entrance. At dun kayo pumasok nila Papa. At si Auntie Lucy. Yung guard kaya? Wala kaya talagang alam? Siya lang naman na nakakakita ng lumalabas at pumapasok doon. Or posible na yung investigator mismo nagpalaya kay Amanda. Or kung sino mang salarin ang nandun. Akala ko isang beses lang ako magpapakatanga noon kay Kai. Hindi ko alam, papangalawa pa pala kay Amanda. Imagine, I hired a traitor.
Ako mismo ang nagpapasok sa sarili kong bakuran kay Amanda. Na matagal na pala akong tinatraidor. Noon, kasalanan ko kung kaya nagloko si Adam kay Kai. Ngayon, kasalanan ko na naman. Kasalanan ko na naman. O sige na, lahat na kasalanan ko. Gusto ko sisihin si Adam. Gusto ko siyang awayin. Talaga bang inulit pa ang panloloko sa akin? Matapos ko siyang mahalin for so many years. Niloko lang niya ako ulit. Kailan? Paano? I mean, matagal ba sila? Wala akong makuha sagot. Kanino ko malalaman ang sagot? Mama, please don't think that way. It's pointless. Yeah, pointless. Pero kaya ba talagang hindi isipin? Babae tayo. Pareho tayong asawa. Alam ko, naiintindihan mo yung nararamdaman ko dahil pareho tayong naloko. My God. Araw-araw, maghapon, magdamag. Isang bubong, isang opisina. Ang dami ko pa palang hindi alam na ginagawa ng papa mo. May kabit. May affair, may kabit, may anak. May mana, may party pa. How long has this been going on? Anak, halika na, pahinga na tayo. Ama, wag mo na ako hintayin. Matatagalan pa to bago ko matapos eh. Para sa Dragon? Hindi, kay Mirasol. Nakapag-commit na kasi ako dito bago pa yung pag-appoint ni Papa. Nakakahiya naman kapag hindi ko gawin. Ang dami niya rin na itulong sa atin. Alam mo, anak, hindi ako mapakali. Hindi ko alam kung dahil sa gigil ko kay Amanda o awa ko kay Lucy. Awa? Paano naman naging kawawa si Auntie Lucy, Ma? Mortal kong kaaway si Lucy. Alam ko napakasama nila sa atin, pero anak, hindi naman sila kasi iba kay Adam eh. Ang sakit kaya nung nangyayari sa kanila. Pagtataksil, pagkamatay. Ngayon naman paghahanap ng hustisya. Eh anak, kung sa akin mangyayari yun, baka hindi ko kakayanin. Sana nga mahanap ng hustisya para kay Papa. Siguro, kung nasaan man siya ngayon, sigurado ako mabigat din ang loob niya. Lahat ng kasalanan may kaparusahan. Look where your infidelity took you, Adam. Yung mga babae mo, sila ang pumatay sa'yo. Sila ang parusa mo. Wala na magagawa. Hayaan mo lang ako. Sa kabila ng lahat na nangyari, I don't deserve this. All I did was to love your father. All I did was to love your father. Halos sinamba kita, pinakamamahal. Pero niloko mo lang ako. Niloko mo lang ako. Hindi mo ako minahaladan. Niloko mo lang ako. Niloko mo lang ako. Niloko mo lang ako.
buka muna dyan. Pasutan natin to. Ha? Sige, sir. Sukat mo lang para ano. Kailangan namin makita eh. Pakitanggal yung salamin. Hey, sorry. Pasensya na. Ako na. Okay na. Okay na. Okay na. Okay. Sige po, sir. Salamat, Mr. Del Mundo. Salamat din, no. Yung kulay, limang mata, kahawig. Pero yung built, iba eh, mas malaki na kasalubong ko eh. Mrs. Wong, magandang araw. Yes, may update na ba? Ano, nahanap niyo na ba at na-arrest niyo na si Amanda? Nasa presinto na ho si Amanda Del Mundo kagabi pa. Good. Mrs. Wong, kailangan niyong sumama sa amin. Okay. Hello? No! Sige na. No! No! Hindi ako sasama sa inyo! No! Leave me! Ma'am, sige na. No! Pasensya na po. No! Kailangan lang po namin. You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you in a court of law. No! Wala kayo lumaban. No! You have a right to... No! If you cannot afford an attorney... Tina! No! Ma'am! Tina! Tama na! How does the defendant plead? Not guilty, Your Honor. Nung hapon na yon, pinapunta ako ni Adam Wong sa opisina niya. Nakumpirma na niya na anak niya sa akin si Gab. Meron daw siyang gustong i-discuss sa akin. So, pagpunta ko doon, naabutan ko si Lucy Wong at si Adam na nagtatalo. So, syempre lumabas ako ngayon, nagtago ako para hindi ako makagulo sa kanila. Meron silang pinag-aawayan tungkol sa bata. Kidnapping daw. Eh, syempre, hindi ko naman alam kung anong pinag-aawayan nila. Basta narinig ko si Adam at sumisigaw siya. Ang sabi niya, ipapakulong kita sa ginawa mo sa apo ko. So, nagalit ngayon si Lucy. Nakita niya yung handwritten will sa ibabaw ng desk ni Adam. At pinasa niya. Galit na galit siya. Ang sabi ni Lucy, paano mo nagawa sa akin to? Ang sagot naman ni Adam, you get what you deserve. So, ang ginawa ni Lucy, pumunta siya dun sa drawer kung saan nakalagay yung baril ni Adam. Tinutukan niya ngayon si Adam at sinabi niya, baguhin yung will. Gustong agawin ni Adam yung baril, but he didn't get a chance. Binaril ni Lucy Wong si Adam. Bagsak siya. So, ang ginawa ni Lucy, tumakbo siya, patakas. And I saw from where I was hiding that Kai Estrella was coming. At takang-taka si Kai. Sabi ni Kai, Lucy, tinatawag niya si Lucy. Hindi lumilingon si Lucy. Tumakbo siya sa fire exit. Pababa ng hagdanan, tumakas na siya. Agad ko naman nilapitan si Adam. Sabi ni Adam, yung will. Alagaan ko daw yung will. Pero dahil sa sobrang takot ko, wala na ako magawa. Umatras na ako.
Ang kailangan ng dispatch ay binabantayan mo. Akusado si Busubong. Bakit ngayon ka lang nagsasalita sa mga nalalaman mo? Ilang buwan nang nagdaan simula nung mangyaring krimen. I didn't want to be involved in a murder. Sigurado kapag nadatan ako ni Lucy doon, akong ituturo niya sa nangyari. Akong ididiin niya. Nasa loob kayo ng building nung mangyaring krimen. Kailan kayo lumabas ng building? Pagkatapos makuha ang bangkay ni Adam, pagkaalis ni Dana at saka ni Lucy. May mga investigador na doon. Walang nakapansin sa inyo? Wala eh. Busy silang lahat. Tinago at sinubukang i-dispose ang baril. Nakita ko si Lucy, nagmamadali. Ang sabi niya may tumakas pero hindi ko nakita. Hindi niya magagawa kay Papa yun. I'm sure of that. The truth will always prevail. Ngayong Miyerkules. May iba kasi ang kutob kay Gab na eh. Parang kinakabahan siya, parang guilty. Paano niyo nalaman yung bahay? Nakita ko kasi sa HR yung records mo. Pinapa-background check mo ba ako? Love Thy Woman.